It's icy cold, man. Tanaw ang grass nagputi-puti sa ice. Up, karo niya. Karo eh. Kani. Ice heart, crystal. Look at the fogs over there. Gusto mo mag-ebidensya ng ice? Nag-ice ang helmet part. Look at that. Whew. I'm blowing. Whew. I'm blowing fogs. Oras? Ano sa 9:20, di ba? Dagang pinagasan na. Nag-moist ang kon. Okay, that's it. Bye guys.